Magsagamos! Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega-1 kay Dr. Joey po. Kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya, ano po ako ng Omega-1. Tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po, mataas po. At hindi ako na-CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega-1, bumaba na po. Saka ako ng CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuntua po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Omega-1 po kay Dr. Joey Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka Omega-1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega-1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. Hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much and God bless. Maraming salamat.
Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-visit sa Gigi at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. May sugar. Oh, sugar. May high blood. May high blood. May high blood. Tapos may- May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod. May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amoy. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, day nga ning kuya, Dahing 3 months? 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidog. Migawan. Megawan. Oo, dati Amazing 4. Oo, kami simpo. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, High blood. so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong nga talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya, Na nakakatulong. nakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kaining green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang pikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales. Ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing 4 during the time hanggang sa yung kanyang pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga Amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam,
kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo na yung anak niya. Na yung anak Na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam ko ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa may tapat na Bangko Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya, kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para continuous yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede bang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasaway. relax. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo, So ano magaling. po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng nyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo, for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. B dito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka naoperahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay nabigyan ng kalunasan at ngayon po umiinom ka maintenance na lang para maiwasan na ang bumalik yung mga karamdaman. Opo, opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing 4 from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin
Thank you. na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Ayan. Okay, magandang hapon, amazing people. Andito po ang ating kapatid na si Mr. Willie Adra. He's working sa Naga. Last year po ito, pumunta sa atin at due for operation po siya sa kidney stone. Kidney stone po. Ayan. At actually po, bago siya the following di dapat operahan siya. Pero nag-decide po siya na instead magpa-opera ay pumunta po sa atin at uminom po siya ng ating amazing products. So ipakwento po natin kay Mr. Willie Adra kung ano po ang nangyari at bakit na hindi na po siya naoperahan. So pakikwento po sa ating mga kababayan, amazing Willie Adra direct from Naga City. Sige sir. Ako po si Willie Adra po na trabaho ko sa Naga City. Nagkatira pa ako diyan sa Umapong Legazpi City. Nung pumunta po kasi ako, nung ano po ako nagpa-CT scan po ako tapos laboratory sa ultrasound. Na-detect po sa akin yung kidney stone tapos yung yung prostate enlarged na po. Pumunta po ako sa doon sa BRTTH at pina-check up po doon sa yung kay Dr. Hayson na operahan daw po ako ng kidney stone. Puro operation na po na mayroon na po napauna ako na naka-schedule na po. Ngayon po unless na magpo-opera po ako, pumunta po ako dito kay Dr. Bitito dito po sa Cabangan, Legazpi City upang magpatingin po sa kanya at bumili po ng Amazing 4. Yung Amazing 4. Pagtik ko po ng Amazing 4, siguro mga 1 month po siguro yung tiyang ko po na matigas po dito sa kaliwang bahagi po dito, yung matigas ko dito na iniinda ko po. Unti-unti na po itong lumalambot nagiging mabuti na po yung pakiramdam ko at yung pagi ko tapos yung pagtay ko po maayos na po siya at yung Amazing 4 po ay tinuloy-tuloy ko po hanggang 3 months. Pagkatapos po ng 3 months ay nawala na po yung matigas ko dito sa tagiliran at yung pananakit po ng mga katawan ko at yung pagtulog ko po ay maayos na po. Maayos na po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na taga-Umapon, kung dyan sa Ginubatan po, kung may mga namatian mo pa mo, kung for operation po, inimbitahan ko po kayo digdi po kay Dr. Bitito. Kung gusto niyo po na malaman na kung ako po ay nagsisinungaling, nandito po ako sa Barangay Umapon, Puro 6, Umapon, Legazpi City po. Punta niyo ako rito at ipapakita ko po sa inyo ang aking mga laboratory at CT scan. Kaya po, kung may mga sakit po kayo for operation, wag na po kayong pumunta sa wag po kayong magpa-opera kaagad. Unless po na pumunta na po muna kayo dito kay Dr. Bitito at testingin po ninyo ang Amazing 4. Dahil po ito ay mabisa at talagang aprobahan na po. Salamat. So, ibig sabihin, brother, ay hindi ka na-operahan bagkos yung problema mo sa kidney stone at saka doon sa prostate ay
nabigyan ng kalunasan. At ngayon po, umiinom ka, maintenance na lang para maiwasan ng bumalik iyong mga karamdaman. Opo, opo. So, thank you so much. Thank you so much to the Lord Jesus Christ. Amen. At thank you so much din po sa ating mga produktong Amazing Pork from America. Thank you so much din, brother, at nagtiwala ka sa amin Thank you. na yung sinasabi mo namin parati sa radyo na talagang totoong-totoo na makatulong sa ating mga kababayan. Congratulations and God bless. Thank you po. Ako po si GC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para magpakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing Pork. Kanya, nataon ako so itong Amazing Pork, medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog, di maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arman sa kuya na magrahay. Dumigdiman po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung iba man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat, Okay tatay. po, God tay. bless. Thank you po. Okay po. Okay, amazing people. Andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin. Before na uminom siya ng ating mga produkto, at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po, lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta kay Doc, yung payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon, sexy ka na. Yan. Sabay tama na Doc. Para pong lantang gulay yung ko noon, pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, pabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Wala naman pong masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag minom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat. Okay, amazing people. Andito po si Amazing Mel
Navarro Millas. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero may vertigo siya, laging nahihilo pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, kwento mo at paano ko natulungan ng ating Migawan. Gayon man po so bulong na pig kon sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan saka yung Miracle C. Saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo So dati lagi ka na nahihilo. Kukuha yung namamanhid yung kamay ko saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. Opo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Naalis naman. naalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan pa po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuwan pa, isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O biruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuwan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may Dalawang linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang sa kanyang anak. At siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng Kasi ilang taon ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay ng kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Bitito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB
Kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Digao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niyo yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result po sa kanya para lalong naghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang natatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Korea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinaba po kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano.
meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Senior. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok to Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-depression siya sa Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po yung naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So, siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong
bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle Sea at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the Vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na-COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na iyong apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle Sea at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle Sea at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle Sea ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact.
ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start nung Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog. Tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anhin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon,
ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong ito sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat matagal pa. mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Amazing Grego ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Point. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joe, na ating pong hinahangaan. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po, kang pinunan ko sa pag-take ang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Unya kapag take kang bulong 2 semana sa nangani so magayon so response Miracle C plus Mega 1 multi 5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag basketball na ako unyan, karagos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyong sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yon uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa Manladyo kita maray pa. Magandang Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon Hapog na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc dito for dahil mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. may sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang dinisagis ko sa iya kung anong marayong. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, Amazing Four. missing 4, at saka Amazing juice, Amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon na Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga ako. wala na.
Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, yun sa dinere. okay. na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa Amazing for ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, pupunta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na ako. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. January Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nag-raya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-unang kay Lord Jesus Opo. Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo. Kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta. Pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marala. Oo, Nagkakati. nagagapi. Oo, anong marala? Sa Dito rin, yung amazing cover. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko si, wag ng pangalan. Awan ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka. Yes, pwede mong samahan. Oo. So Samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you, God. Okay, di ba? Salamat. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po, si Corazon.
Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong patidib, dibdib, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. ospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po, baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po Especially siya. kay Doc Joey. Ayan, so nandyan po si Doc Joey ngayon. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan, refer diyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka 2 pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po.
May pumunta sana kanina, but then nag-set up pala ako dito sa studio. Yan, so may mataas po na creatinine. Ayan, so babalik na lang po. Kaya si Kuya Max sabi ko bantayan dun sa labas. Baka may mga pumunta po na mga client, katulad po kanina. Kaya ayan, mag-message lamang po kayo sa akin. So sa Dorotea naman, nandyan po si Doc Joey. Yan, so may mga pumunta na din po kanina. And ngayon po may mga nag-message sa page po natin na kung nandyan po si Doc Joey sa Kabangan, ay sa Dorotea. Ayan, so nandyan po si Doc Joey. Kaya mag-message lamang po kayo sa kanya sa 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number po ni Doc Joey Bitito. So, although kanina, na-play naman po natin yung ating mga testimony. Yan, so sa tulong po ng ating technical department ng DCGB na si Sir Nems Flora. Yan, so thank you so much po always, sir. Ayan, so ayun, sa mga karagdagan pa po na mga outlet natin, which is na pwede po kayo makapag-avail ng ating mga amazing products. Ayan, so i-announce po natin few minutes. And then sa ating main office po sa Manila, pwede kayo dyan. Yung mga taga Manila po or mga malalapit po dyan, pwede po kayo mag-avail dyan po sa ating main office sa 218 Pacific Regency 760 Pablo Campus Street, Malate, Manila. Once again, dyan po sa ating main office sa Manila. Ayan, so hanapin nyo lamang po itong address sa 218 Pacific Regency 760 Pablo Campus Street, Malate, Manila. Ayan, so pwede din kayo mag-contact kay Doc Joey if ever po na hindi nyo mahanap. Ano? So once again, ang contact number po ni Doc sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay? So, sa mga naipadala po namin ng mga products this week, ayan, so nakarating naman po sa kanila ng maayos at nakarating po sa kanila na kompleto. Ayan, so naipadala ko po yung products from Ginubatan. Ano, so malapit na ay ano pala, murang-mura lang po ang pagpa-ship ng products kung malapit lang kayo dito. Ayan, so pwede po namin ipadala through JNT. Kaya kung halimbawa, kung kayo po ay sobrang busy, ayan, hindi po kayo makapag-avail ng aming mga products, pero gusto nyo po na uminom ng ating Amazing 4, which is yung ating Mega 1, Mega A, Multi-5, and si Miracle C, pwede po namin ipadala through JNT. Yan, so may natutunan tayo or may nalalaman tayo this week. Yan, kasi po sobrang busy nung mga client natin from Ginubatan. So may 3 po akong pinadala this week. Ayan, pero yung contact ko nasa Cavite po sila. And yung family niya po nandito sa Ginubatan. So pinadala ko po yung products, yung Mega 1 capsule, ayan, from Kitago, Ginubatan, Albay. So, mura lang po yung shipping. Ayan, so almost wala pa pong 100 pesos yung shipping fee. Ayan, so wala na kayong kakapagod-pagod, di ba? Wala na po kayong masasayang na oras, hindi na po kayo matatraffic. Ayan, so mag-PM lang po kayo sa amin if ever po na mag-a-avail kayo or kumbaga pwede tayong video call kung ano po yung mga health concern po ninyo, and then ipapadala po namin yung inyong products through JNT, okay? And then basta po malaman namin kung ano po yung mga health concern po ninyo, 'di ba? So yun, may inapadala din ako from Bululo, Ginubatan, Albay, diyan po kay Ma'am Joanne, Austria. Ito po ay buong pamilya na po yung natulungan niya. Kaya proven and tested at talagang ito na
yung mga iniinom po nilang products, yung Mega One and si Miracle C, dati po is Amazing 4, but then naging okay na po lahat ng health concern, kaya ngayon po ay mini-maintain po ng family niya, even yung mga anak is Miracle C and si Mega One. So, mura lang, and then nakarating na mismo doon sa kanilang bahay. Diba? Wala na kayong pagod. Basta po magkipag-communicate kayo kay Doc Joey or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. And then, ayan, sa kapatid ko, nag-order din po ng 3 box ng Mega One. Ayan, so, kasi hindi din po ako nakakauwi kasi sa sobrang busy po natin. So, pinadala ko din po sa JNT. Ayan, so, hiningian lang ako ng 125 pesos, diba? So, mura na. And then, hindi na siya pupunta dito sa Legazpi para mag-avail. And then, ayan, nakarating na din po yung ka-chat natin from UK. Ayan, so OFW po. Ayan, so pinadala na natin yung products niya from Camarines Sur. Ayan, kasi nandun po yung kanyang mga magulang. So, yung kanyang magulang po ay suffering from asthma, prostate problem, and talagang grabing panginginig po. Ayan, so ngayon po within 1 month na pag-take ng ating product, so may improvement naman. Kaya nakipag-communicate sa atin yung anak from UK. So, pinadala lang po sa atin through GCash yung payment. And ipinadala din po namin yung products through JNT. And tig-message din natin siya kahapon. So, dumating na daw na kompleto at maayos yung products. Diba? So, yun naman na natulungan natin from Karamuan, Catanduanes. Ayan, so, naipadala din po natin yung products niya. Yan, so natulungan natin within 6 months. Yan, so si Nanay Helen from Catanduanes. Siya po ay suffering from katarata na dati po ay halos wala na po nakikita, nakahiga na lang, so may diabetes, may high bloods. So, ngayon po, within 6 months, talagang lahat po normal, diba? So, ang nakaka-relate lang dito sa atin, yung talagang mga nag-take na ng products ni Doc Joey. Yung mga hindi pa, ayan, so medyo hindi pa tayo nagigets, diba? But then, sa mga nakasubok na ng products ni Doc Joey, talagang, ayan, relate po sila dito. Ayan, kaya kahit sila sa Catanduanes, hindi pa natin sila na-meet, ever since, ayan, so nakipag-communicate lang po sila through Facebook page na Doc Joey. Ayan, so ngayon nakaabot na within 6 months na pag-take ng ating Amazing 4 at talagang nagtiwala sa atin na ipadala yung pera at ipapadala din po namin yung products niya through JNT. Kasi dito po sa atin, payment first, yung policy po namin kasi very legitimate po ang ating company. Kaya po hindi po kayo dapat magduda, matakot. Kasi dito mismo yung ating office sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ano? So dito mismo kami nag-o-office since Monday to Saturday, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. But then, pwede po kayong mag-message sa amin if ever na Sunday po, magpapaschedule po kayo, diba? So, ano man po ang inyong mga karamdaman? Ayan, so, nandiyan na yung client. Ayan, so, sabihin mo, madali lang nasa live pa. Ayan, so, may client tayo today. Ayan, so, pinapa-wait ko lang po sa baba. Kasi ayan, kakasalang lang natin. Ayan, so ito po ay may mataas na creatinine. Ayan, so paano ba ito? Ayan, so hanggang 11 pa tayo. Ano? So, ayan, kakayanin natin. Diba? So, para po sa lahat ng gusto na matulungan po natin. Ayan, so gusto pong malunasan ang kanilang mga health concern. Sana po ay buksan na natin yung ating isip at puso. Na wag po natin pilitin, diba? Pilitin yung ating sarili sa isang bagay na mahirap tayong tulungan, diba? Na alam natin na ginagawa na natin yung pinaka-the best natin, pero hindi natin makuha in 100%, diba? Kahit 99%, diba? So, ilang taon na kayong sumusubok ng inyong mga sinusubukan, pero hindi nyo pa din po nakukuha yung gusto natin. So, sana buksan natin yung isip natin dahil po
sa panahon ngayon, diba, sobrang hirap po ng buhay, sobrang hirap po hanapin ng pera. So, magdasal tayo kung saan po mapupunta sa tama yung perang pinaghirapan natin. Na alam natin, sa panahon po ngayon, na nakikita po namin na sobrang dami po na nagkakasakit, na talaga pumupunta sa atin dito na kahit mga bata pa, matatanda, 'di ba? So, wala na pong pinipiling edad dahil po minsan sa maling disiplina po natin sa ating sarili na kumbaga nasa mindset natin, gutom na ako, kakain na lang ako ng mga pagkain dyan. 'Di ba? Yung mga pagkain na halos po wala tayong nakukuhang mga vitamina na which is na kailangan po ng ating kalusugan para po ay maging malakas, makaiwas tayo sa mga sakit. Pero ngayon, 'di ba, sobrang instant na. Kapag may pera tayo, pwede tayong mag-order anywhere, 'di ba? So, pero alalahanin po natin yung ating kalusugan na wag po natin abusuhin kasi darating po yung panahon at oras na maniningil po yan. Kung ano po yung ginagawa natin sa ating sarili, sa ating kalusugan, later on po ay tayo din po ang magsasuffer niyan. So ngayon po, isa sa pinakamarami po ngayon na nagkakaroon po ng health concern, mga na-encounter natin dito talagang yung mga may katarata. Yan, sobrang dami po ngayon na may mga katarata na problema. Ayan, so si Tatay Alfredo Dr. Dadea na isa po sa natulungan natin from Manito Albay na ngayon po ay isa ng official distributor, isang outlet na natin dyan sa Manito Albay, si Tatay Alfredo Dr. Dadea, which is napatunayan po niya sa kanyang sarili, 'di ba, na almost hindi na po nakakakita, sinurrender na po niya yung almost 2 hectares na kanyang taniman, pero subalit po, 'di ba, wala pong nangyari. But then ngayon, within 6 months or 3 months na pag-take ng ating Amazing 4, may improvement, may magandang nangyari. Kaya ngayon po, 'di ba, continue yung kanyang pagtatanim ng pakwan na ngayon po ay isa ng official outlet po natin dyan sa Manito. So kahapon nga, nag-PM yung kanyang anak na si Ma'am Matt Santiago. Sabi niya, Ma'am Len, may pumunta dito sa asawa ko kasi isa din po silang manggagamot dyan sa Manito, which is yung mga na karawan po baga, 'di ba? Yung mga nagpapagamot through albularyo. So naniniwala tayo diyan. And then yun, sabi niya Ma'am Len kasi hindi namin ito kaya kasi nagda-dialysis na po siya. Yung isa breast cancer, yung isa naman po may gallbladder polyps, 'di ba? So hindi na po yun kaya doon. So nire-refer po dito sa atin. Kaya po ngayon ay tulungan na po kami dito, 'di ba? Kapag hindi natin kaya yung isang bagay, so nire-refer po dito sa amin. Ayan po. So, ngayon, yung isa na may breast cancer, yan, so, continue sa pag-take ng ating products. So, consistent lang tayo sa pag-take ng products natin, lalong-lalo na po sa mga medyo malulubha ang karamdaman. So, i-continue po natin, di ba? So, magkaroon po tayo ng commitment sa ating sarili. Ayan. So, katulad ni Tatay Willie Adra, di ba? Isang security guard sa Naga. So, kahit po siya ay may trabaho, sobrang busy, pero nabigyan po niya ng oras ang kanyang sarili dahil po ito ay due for operation sa kidney stone. Ayan, so napakinggan sana natin kanina yung kanyang testimony. But then, ayan, so with the God grace, sa tulong ng ating mga amazing products, ay continue yung pag-take niya ng ating mga produkto. Kaya ngayon po, nakuha niya kung ano po yung gusto niya. Diba? Walang operation, walang nawala sa parte ng katawan po niya, at continue yung kanyang pagtatrabaho at hindi na putol yung kanyang hanap buhay. Kaya po sa mga tao na halos po ay ginagawa na natin lahat, subalit ay hindi po natin malunas-lunasan ang inyong mga health concern, subukan ang ating products. Ayan, hindi po namin, kumbaga, parang kumita lang dito. Bagus po ay talagang naaawa tayo sa mga tao na halos po nawala na sa kanila lahat. Yan yung mga pinaghirapan po nila. At ngayon po ay sobrang hirap sa buhay. Pero, 'di ba? Andyan pa din po ang kanilang mga health concern. Katulad ng isang client natin na bago from UWAS, Albay. Si nanay na isa pong secretary dati dyan sa UWAS
na nag-resign siya dahil sa kanyang health concern, di ba? Pati trabaho natin, hanap buhay natin, apektado kapag tayo po ay nagkasakit. Pero kung tayo ay may magandang kalusugan, na tayo po ay nakakapagtrabaho ng maayos, siguro wala pong maghihirap ngayon, 'di ba? Kumbaga, yung mga pinaghirapan natin napupunta po sa maayos na pamamaraan. Nagagamit natin sa tama. Pero kung sa isang pamilya, 'di ba, na may mga sakit, kahit gaano natin kapursigido sa buhay natin, pero kung yung mga pinaghirapan natin, yung mga pinagpaguran natin, napupunta lang sa wala. Kaya marami po ang mga naghihirap sa ngayon dahil po sa dami na marami din po ang nagkakasakit. Pero kung ma-analyze natin, kung walang nagkakasakit, diba? Kung halos yung pera na mga pinaghirapan natin napupunta sa maganda, siguro wala po ngayon halos mga naghihirap, 'di ba? So, bakit kaya, 'di ba? Yung mga mahirap mas lalong humihirap. Yung mga mayayaman mas lalong yumayaman, 'di ba? So, sana po ay ma-analyze natin yung buhay natin na lalong-lalo na ang pinaka-importante po ay dapat may maganda tayong kalusugan. Kahit gaano man tayo kahirap, pero kung wala pa tayong mga karamdaman sa, kumbaga siguro kahit pa paano magiging maunlad ang isang pamilya, So, sana po, ayan, katulad po ng ating CEO na si Doc Joey, going 72, kumbaga malakas, walang sakit. Yan, so yan lang po yung mga iniinom ng ating CEO na si Doc Joey. Bakit? Sa age na 71 years old, patuloy na tumutulong sa ating mga kababayan dito sa Albay na may government tayo, which is na yan ang tutulong sa mga mahihirap. Ayan, so bakit may isang Doc Joey na handang tumulong sa mga taong like nung birthday niya, instead na siya ay magbubongga ng handaan, 'di ba? Magpapakain ng bongga. Pero bakit pinilit niya na tumulong sa mga senior citizen? Ayan, so gumastos I think siya ng almost 200,000 para po sa mga senior na almost nabigyan natin ng 600 food packs. Ayan, so kasi 'di ba maghahanda si Doc Joey, isang araw lang na kasiyahan. Pero yun, at least nakatulong tayo sa mga taong hirap sa buhay. Yan, kahit pa paano po within 3 days or 4 days, may makakain po sila. Yan, so kumbaga naibsan ni Doc Joey kahit papaano yung mga tiyan na halos po nag-iinaing sa gutom, 'di ba? At least nabigyan po kahit papaano. So ayun, sana maging modelo si Doc Joey katulad ng mga hinahangaan natin sa ngayon na tumulong din po sa mga mahihirap na tao. Ayun. So, alik tayo sa kalusugan, So, ayun, sana po, ayan, sa may mga nawawalan na ng pag-asa sa buhay, na alam natin na wala nang lunas sa ating mga karamdaman, So, may mga way pa man tayo na pwedeng subukan, diba? Sabi nga, subukan mo upang mapatunayan mo, diba? Kapag sinubukan mo, wala namang mawawala, as long as na ito na pala yung hinahanap mong solution. So, hindi naman po habang buhay, diba? Yung mga malalaki yung ginastos na sa kalusugan. Ayan, so para maibalik po yung magandang kalusugan natin. Ayan, kasi po talagang, 'di ba, dati pinanganak tayo, very healthy tayo. Bakit nung nagkaedad tayo, tumanda tayo, bakit doon tayo nagkasakit? Dahil po sa maling disiplina sa ating sarili. Kung ano yung ginagawa mong mali sa sarili mo, later on po ay pagbabayaran mo yan. Kailangan mong gumastos para maibalik yung magandang kalusugan mo. So, ngayon, sa mga kabataan, habang bata pa tayo, so, gawin natin. Ipasok natin sa ating kalusugan yung mga pagkain na kinakailangan natin. Katulad kahapon. So, within 15 days na pag-take from Sorsogon City. Ayan, so si tatay. Si tatay po ay may isang, may anak na may cancer. Si tatay, unang nagpakonsulta po dito sa amin na may asthma. Ayan, so kahit konting lakad, hirap na po siyang huminga.
laging kumbaga hinihingal na po siya. So 15 days na sinubukan niya yung ating Amazing 4, twice a day na Amazing 4 at Mega 1 pagtanghali. So kahapon lang siya nakabalik dahil din po syempre sa financial, sa pera. Ayan, so pero within 15 days na pag-take ng Amazing 4, may nakita siyang kagandahan. So, hindi na siya inaatake ng asthma, hindi na din po siya hinihingal. So, bumalik po siya sa atin. Gumawa siya ng paraan kasama ang kanyang 2 anak na nagsusupport po kay tatay. So, sabi ng anak, kasi ma'am, yan yung nakatulong sa father ko. Yan yung kasiyahan ng father ko na, kumbaga, alam niya na ilang taon na siya nagpapagamot pero wala pa din pong lunas. Pero dito sa atin 15 days, may nangyari ng maganda. Kaya bumalik po sila kahapon. So, sabi ni tatay, kasi dati 6K yung budget, ngayon po ay 4K na lang. So, binigyan natin ng discount at promo para po ay makontinue ni tatay yung pag-take ng ating products. So, ayun, kumain sila kasi nagbaon na, hinatid daw dito ng sasakyan ng isang kapitan po dyan sa Sorsogon. So, yung anak naman ni tatay, kasi gumaling na si tatay, may nakita ng kagandahan, ni-refer niya yung kanyang anak na dati po ay naoperahan within 5 years ago. Ayan, so natanggalan na ng bukol, natanggal na yung mattress, dalawang beses siyang naoperahan. So, nag-chemo, nag-radiation. So, ngayon po ay nakakaramdam siya ng medyo hindi maganda. Yan, so mga side effect, 'di ba? So, namamanhid daw yung kabilang yung kanyang kabilang binte. Ayan, so namamanhid. So, kahapon, in-examine din natin sa ating magnetic health analyzer kasi may quantum po kami dito. Yan, so pwede kayong magpa-examine po dun. So, 10 minutes, malalaman na po kung ano yung mga health concern natin. So, ayun, sabi niya, as in, pinakita sa atin yung picture na wala na siyang buhok. Ayan, so talagang yung nangyari sa kanya. Kaya ngayon po ay umiinom din siya ng ating Amazing Trio. Nag-avail po siya kahapon ng worth 3,500. Ayan. So, kasi, di ba, importante na kahit sa isang pamilya, may makatry ng products. Kasi, di ba, hindi naman po, isa lang yung magkakasakit sa pamilya natin. Darating yung oras na may mga magkakasakit po yan. So, kahit papaano po, di ba, may isa na nagpatunay sa pamilya. So, maiiwasan natin yung gastos, di ba? So, yun, sana po sa lahat ng mga gusto na sumubok ng ating products, which is yung Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega 1 Capsule. Ayan, so available po yan dito sa ating office. So, sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral na Pilipinas. Ayan, so may naghihintay sa atin na client sa baba. Ayun, so again, ang ating address po, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, contact number po ni Doc Joey sa 0910-4482-598. Again, 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay, sa mga mag-a-avail po for today, nandito po ako ngayon sa Cabangan. So, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede po kayong mag-message sa akin sa 0927-316-7466. Once again, sa 0927-316-7466. Buti na lang nagpaiwan ako kay Doc Joey kagabi. Yan, so kasi ngayon, katulad ngayon, may pumunta sa atin na may mataas na creatinine. So sayang yung pamasahin niya if ever na wala tayo dito. Buti na lang, 'di ba? Ginaguide tayo parati ni Lord. Ayan, talagang sinasakto din po niya, 'di ba? Na katulad ngayon, may humihingi ng tulong. Ayan, so kumbaga nagpaiwan tayo. May purpose pala. Ano? So, ayun. So, tomorrow, open na open po kami starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation. So, pwede din po kayo makapag-avail ng ating mga amazing products, mga healthy drinks natin dyan po sa ating main office sa
218 Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, sobrang bilis po ng oras, panahon na lumilipas po. So, sana sa mga may mga iniidang pong health concern, lalong-lalo na po sa mga matagal na po ang inyong karamdaman, subalit po ay hindi nyo po ito malunas-lunasan. So, nagiging okay, pero bumabalik po ang ating mga health concern. So, may kulang po dyan. Wala tayong sinasabi na masama, may kulang po dyan. So, ibig sabihin, kahit po kayo umiinom ng inyong mga gustong inumin, ayan, so, pwede po ninyong isabay ang ating mga products, di ba? Wala pong problema na isabay nyo yung mga iniinom po ninyo. Ayan, so kumbaga yung concern po namin is yung products lang po namin, di ba? So, kayo yung bahala kung gusto nyo pa yan inumin. Pero, i-analyze natin yung buhay natin. For how many years na kayong umiinom niyan, pero hindi pa din po kayo gumagalay. So, subukan ng ating products which is yung Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega 1 Capsule. So, dito sa atin, free health consultation. So, libre pa yung pagpapakonsulta kay Doc Joey. Kaya po, ayan, so samantalahin natin na tomorrow, ayan, open po kami starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so maraming salamat po. Happy Blessed Sunday. Sa mga gusto mag-order, mag-PM na lamang po kayo dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Again, dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Okay? So maraming salamat po. Happy Blessed Sunday. May pasyente pa po kasi kami sa baba. Kaya magpapaalam na ako for the meantime. Pero magbabalik po ang aming programa tomorrow from 5:30 to 6:30 in the evening. Happy Blessed Sunday po, especially sa mga nakikinig po sa radyo na talagang inaabangan po ang aming programa, talagang humahanap ng paraan para po makabili ng radyo, para mapakinggan po kami kada programa po namin. Maraming salamat po. Mag-ingat kayo parate at laging tandaan, ang magandang kalusugan, daig pa ang sandamakmak na kayamanan. So once again, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Binzene. This is BM Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow.